regarding the closures of businesses being affected? Well, for me, it's very hard to comment. You know why? Because in our data, we have 900 new businesses that registered. And then you have less than 100, it's about 50 that closed. So how can you say that there is a movement of businesses closing? It is also contradictory to what you're saying, because why do we have traffic every day? Why are there so many cars every day going to Tacloban? Is that stagnant? We did not have that 10 years ago. We did not have that 5 years ago. Alam nyo, matuto na tayo. Ang sakit ng maraming negosyante, hindi ko naman nila lahat, gusto nila monopolize yung negosyo nila. Gusto nila kontrolado nila. Kawawa ang tao dyan. Kasi pag monopolize at kontrolado nyo yung negosyo, kontrolado nyo yung presyo. So ngayon, ang ginawa ng administrasyon ng tatay ko, pati ako, pinasok natin lahat ng mga malalaking negosyo na gustong pumasok dito para mabigyan ng trabaho ang mga tao, pagkatapos magkaroon ng kompetisyon. Ngayon may kompetisyon ngayon, makikita mo ngayon, ang mga presyo natin nag-stabilize. Diba? Dati-dati, pag nangyayari, pag may bagyo, may nag-hoard ng asukal, may nag-hoard ng gatas, may nag-hoard ng kung ano-ano. Ngayon, nangyayari ba yun? Ang dami na natin grocery. Diba? Tingnan mo yung mga malls na yan, tingnan mo yung mga grocery, tingnan mo yung mga bookstore, ang dami-dami. Dati nga nung first term ko pa lang, isa lang ang Funeraria Gomez lang di ba? Ngayon, marami na pagpipilian. Social media lang ito, maingay. So, ang sinasabi ko, kaya itong focus natin, my priority is for the massa, for the people. If we have many businesses here that are competing, alam mo, kung ayaw mo ng kompetisyon, huwag ka mag-negosyo. Ganun talaga yon. Ako, pumasok ako bilang mayor. Tanggap ko na marami akong kalaban. May tatakbo kalaban ko. Ganun. Ayaw ko nang pinipix ko na wala akong kalaban. Hindi, kung may kalaban kasi, that's the choice of the people. Let them have that choice. Diba? So, this is what I'm saying. And, ang maganda pa nito, with many businesses already here, natututo na ngayon yung mga kabataan. Hindi lang nagkakaroon ng trabaho, natututo pa mag-communicate paano magserbisyo sa bayan. Because when you work, you learn now and you upgrade and you strengthen your communication skills. Okay? This is what I'm saying.